Huwag kang bumitaw, huwag kang bumitaw. Ay, uy! Huwag kang bibitaw. Yoy, laki! Ang laki! Pakita mo sa isda to. Oh. Na? Laki. Laki. Ay, di ulang. Woo! Wala sila nito. Isang magandang morning uli, mga Kabisayang Kap. Ayun, Pampanga River uli. Bisay Hunters Kachamba, Lonsky. Yun. Ray Hunter. Siya si Tisoy. Kami ay maghihipon uli. Ayun ang ating idol na si Tisoy. Yan, meron din siyang pamingwit to. Kompleto Ricardo pala yung sa inyo, may tabungo pa no. Oh. Lumipat na ako niya, Soy. Mga idol, lipat tayo dito. Tsamba. Transfer ng ibang sasakyan si Bigsay. Yun. Tali mo yung bangka. Pagtaliin natin. Kasi bubuy tayo eh. Okay, sis, saglit lang ha. Ila-ila. Uy. Ano pare? Bakit po ito eh? Hindi pare, kila Kuntiago to. Malapit, ayun sa amin bandaw. Dito na tayo sa spot. Talaga paso eh. Kami ito papapot. Okay. Magre-ready tayo ng ating kagamitan. Unang itsa. Huwag ka sumabit. Pangalawang itsa. Guys, dalawang pamingwit lang nating gamit. Uy, hinila ka agad. Mukhang meron. Mukhang meron, Soy. Yun, 1-0. Uy, 1-0. Woohoo! 1-0. First catch natin. Unang hatak. Ganda oh. Ay, ba't may mga ganyan to? No. Parang meron siyang mga ano pare, yung mapa-mapa oh. Soyo. Okay. Wala, hindi nadali, Soy. Ipit pa lang. Ipit pa lang. Wow. Si Tisoy nakadali na oh. Galing ka talaga, Soy. Oh, Soy oh. Nababasa dito yung cellphone, background eh. Dito na lang. Sige, sige. Bihay mo na tayo, nakadalawa na oh. Meron to ah. Meron ah. Maliit siguro. Ay, maliit. Galing. Magaling itong taga na ginawa ni paring Lonsky oh. Parang meron tong isa na to ah. Laglag ko muna to. Halos ubos na rin tong pain no.
Pero pwede pa yan. Lumitaw. Naubos na yung pain natin. Ay, ano ba yun? Wala pare. Kailangan ko na ng pain. Ubos oh. Meron soy oh. Uy, ano ba yan? Pating na naman. Nakakatakot tong ano na to eh. Isda na to. Ay. Nakakatakot to eh. Parang hito to. Balik natin. Ha? Karpa. Nakadali ng karpa si paring Lonzo. Bitaw eh. Op, sabit. Oh. Ay, nahihirapan pare. Na? Isda to. Oh. Na? Ay, hindi, ulang. Woo! Woohoo! Ulang. Yun oh. Laki, akala ko isda eh. Oh. Panay ang ano niya oh. Ay, lakas mga agat dito. Op. Nangagat na. Lakas ng hila niya. Aray. Sinubo niya talaga oh. Sabi ko na sa pagka nadali ko ito, malaki. Lakas mga agat. Okay. Laki. Diyan ka muna. Hindi sumama. Huwag sanang bumitaw. Yun! Uy! Wow! Laki! Umusog sila parang rin sa bandang itaas. Laki niyan pare. Kulang yan, babae no? May lalagyan. May lalagyan ka pala dyan no? Isoy lang di marunong. Nakailan na? Ay! Bumitaw! Bumitaw soy. Wala. Bumitaw, huhulihin ko yun. Yan eh, malaki yan. Malaki ito pare. Ha? Lang yan. Yan. Malaki pare, tikmay mo. Alis si Mali. Yan, yaon mo na. Yo! Sarap niyan. Sarap niyan. Tapo mo, mali yan. Maliit. Tatapon. Yan. Siyempre maliit. Tapon sa lalagyan. Dali na naman ni paring Lonsky. Huli. Ay, laki. Laki. Woo. Oh, kami bitaw. Uy. Hihi. Katamtaman. Dito ka ngayon. Pandagdag na tayo para sa ating sinigang. Maliit. Pwede na pare yan. Uy. Hindi.
Ano lang, uy. Na ano lang ah. Oh, natagiliran oh. Malapit nang bumitaw yun. Yun. Sabi niya pa Oo. ba ito? Ay ka, soy. Ayun. Break muna, maagos kasi mga kabisayang kap. Mamaya-maya hintayin natin na umagos pa balik. Ayaw nilang dumawi pagka ganyang ano, walang agos. Mamaya. Merienda muna tayo. Merienda muna tayo guys. Hoy. Ito yung mga merienda natin. Ay, nadurog yung ibang tinapay oh. Okay, so, meron tayong macaroni. Hoy. Tara dito. Tayo. So, inumin oh. Dahil break time, radyo muna tayo. Magandang tanghalian po sa inyong lahat. Mga kapuso, ang ating ganap na oras, 1 minuto po makalipas ang alas 12 ng tanghalian. Siyempre, hindi Yun, nakadali. maiwasan na iinit din ang ulo. Nagpapahinga lang oh. Hiu. Naman. Pare, merienda muna kayo oh. Ito. Oh. Makarena. May tinapay din. Soy, pakiabot nga Soy. Si Soy nabusog. Pakiabot sa kanila Soy. Nakabsi si Soy. Nakabsi. Merienda muna. Ito pa tinapay pare oh. Dikit mo ng konti. Oh, ito abot mo sa kanila yung tinapay Soy. Laki nun. Puhulihin natin yung Soy. Laki yata niyan. Huwag kang bumitaw, huwag kang bumitaw. Ay, uy! Huwag kang bibitaw. Sige, konti na lang. Nakaabang si Soy, oh. Yay, laki! Ang laki! Pakita mo, Soy. Soy, dito, Soy. Ay, ay. Laki. Laki. Sarap niyan. Soy! Nandito lang yung mga big. Uy, parang hinihila tong akin ah. Nakawala. Nandito yung mga big na hipon. Man. Ang bibitaw. Talaga palang papalukpok yung pamingwit mo na yan ah. Uy. So, ay sipit yan nga no. Laki. Nakuha yung sipit ng ano, hipon. Yun lang pala yun. Ano yan Soy? Sinusuot sa ano, sukal no? Na? Meron yata Soy eh. Sabit. Sabit si Tisoy. Oh, paring Marlon no. Yun ang ating angkla. Ahaw na kami maya-maya nito. Yan. Bayan ang ta. Dami. Yan ang kasarapan ni Sigang ya. Yan Diba? Nadali yung isa pa rin oh. Oo, yan oh. Namatay. Wow.
So ito may tesoy, dala mo din. Kahit ano dito sa akin. Ito yung huli natin, oh. No? Laki rin pala eh. Oo, dami natin sinigang yan. Yan, direksyon niya kayong kay. Water lily. Water lilay. Babangga. Kanino to, Soy? Kay Red Hunter, oh. Sumisid kanina, oh. Ay, sumisid po siya. Iupad yung underwear niya. Sumisid siya kanina, kajamba. Yung lato-lato mo niyan, nag-uumpugan na. Ayun, tatlo muna kami rito sa isang bangka. Si Paring Rin, uwi na muna. Ingat! Ay, nakatali, no? Ano ba nakatali? Ito yata, eh. Dito. Ito. Ha? Ito. Oh, ay gaganyan na lang. Oh. Kindo la rin, no? Nasipit na. Nagat, oh. Betang makain na patas sa kami kuling manilo. Baling nyo. Lalo sipit na. Tingnan kayo na din eh. Sipit. Agit na 1 kilo na yan. Meron na nga. May pang sinigang na naman tayo. Pagbudal-budal. Bodil. Tara. Ay. Yun pa. Siya pa pamingwit, pare. Ito na yung pamingit. Tara. Wala tayo rin pita. Pamaya-maya, bodil fight pa nga. Paring maroon ng ating book. Ako meron lang. Meron si paring Vic. Meron sita. Ay, may extra yung aking anak ko. Yun. Makapaitan na mamaya. Oo, sasagala natin ang bituka para ganyan pala pagtanggal ng bituka, no? Yung bituka niya, oh. May hilang ano. Para pag kinain, diretso. Yun, ano, galing ah. Bituka pala yan. Ito lang yan. Isukan mo lang yung bunganga niya. Siklatin mo lang konti, lalabas yung bituka. Yun, oh, nga pala, no? Yun ang nakakaibad niya pare. Nakain mo yun eh. Saka yung nakaka-diarrhea. Oo, nakapag-diarrhea mo. O yan mo. Ano nga, ano? Kaya, dati. Ano to pare? Maliit? Yun na, ilaglag mo na pare. Yan. Ano po to? Sa lista. At least pag kinaya mo yung ulo,
Ang sa asin, mga Sama yun. Hindi pare. Nasa likod pa. mga 2 piso ba? Mga 20. Yan. Yan. Mga asin pare, okay lang. Wala yung asin niya, pare. Pinamis no. Kasi kamias eh. Boss, Na. ay. Parang hindi tayo mahilig sa sili, ano? Mahilig hilig sa sili. Pasensya na po sa mga hindi hilig sa sili. Siguro ba sili ni Bisayang ka? Yan. Sarap ng sausawan nito. Bisayang Cup. Yun. Mga katsamba. Kain. Simulan na natin yung... Mga tsamba, kain po. Kain na po. Kain na tayo. Sabaw pa lang. Sisipa na. Sarap na ito. Diyos mio, Maribeyes. Wala si paring rin eh. May biglang tawag eh. Tinawagan ng boss. Yun, kain po. Bisayang Cup. Kain. Nahuli si Ayayay. Napagpusan eh. Ay. Yeah, kain po. Bata pa niya ako malaglag ganyan. Laki ho. Baka natin sabaw. Pangan mo Ayayay. Ano pa? Kain. Pahaw mo lang tapos. Bilog pa rin pala ako siya. Si Ayayay napalaban. Meron pa tirar na. Right. Next time ulit.